Hello everyone! Ayan, welcome back dito sa aking YouTube channel. Ayan guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-set ng premiere using your cellphone. So, andito tayo ngayon sa aking screen at pupunta tayo sa ating YouTube. So, touch natin ang YouTube and nandito na tayo sa ating YouTube guys. At sa baba niyan, may makikita ka dyan na plus. So, pipindutin natin yung plus na yan para mag-upload ng video. Ayan, upload a video. Ayan guys, mag-upload tayo ng video. Then, kukuha tayo ng video sa ating gallery. So, kukuha na ako ng video ko. And, syempre, ayan na siya. Maglalagay tayo ngayon ng title. Okay? Kailangan nating mag-create ng title ng ating video para syempre kailangan naman talaga yun guys. Bell fruit mukbang. Ayan guys, pag nakagawa ka na ng title, so add description naman. So dahil sample lang naman ito, so lalagyan ko lang siya ng dalawang description lang. Okay? Pwede mo dyan ilagay yung mga benefits ng bell fruit o kung ano yung about dun sa content, kung ano yung about dun sa video mo. Pwede mo dyan ilagay lahat. Okay? And ngayon, i-touch natin ang private kasi premiere natin siya gagawin. Okay? Premiere. So, private ang pipiliin natin. Guys, private. So, location. So, nandito ako sa Taiwan. So, Taiwan. It's up to you naman kung lalagyan mo yan. Pati sa add to playlist, nasa iyo din yan kung ilalagay mo siya sa playlist. So, next tayo guys. Tapos na siya. Magna-next na tayo. So, ayan. Dahil ang ating mukbang ay hindi naman pambata. So, no, it's not made for kids. Ayan. Kung pambata, syempre, yes, ang lalagay mo. Yun na sa baba, okay na yan. So, upload natin guys. Kasi, natapos na natin ang ating video. Ayan, upload na. And then, ayan, uploading na yan guys. So, ayan, nag-upload na siya guys. At tapos, ang gagawin natin, habang nag-upload yung video, ay pwede na natin siyang i-edit dun sa Chrome para gawing premiere. So, pupunta tayo sa ating Chrome. Yan guys. Sa Chrome na tayo. So, ngayon, nandito na tayo sa Chrome ay i-type natin ang youtube.com. Ayan guys. youtube.com. So, ayan, nandito na tayo. Make sure na naka-login ang inyong YouTube sa Chrome. So, kailangan natin desktop site, guys. So, pindutin nyo yung tatlong tuldok at desktop site. Ayan. Para lumiit yung ating screen. Ayan. Palinawan ng mata, guys. Pasensya na kayo kasi cellphone yung gamit ko, guys, ha. So, andito na tayo. Itatouch natin yung ating profile. Ayan, yung ating profile, itatouch natin yon at piliin yung your channel. Ayan, manage videos. Touch ang manage videos para mapunta tayo sa mga videos natin. Okay? So, ayan guys, naglo-loading siya. Sorry guys kasi mahina ang net. Ayan, ang tagal-tagal. Ayan guys, kung nakikita nyo, uploading yung aking video. So, ang gagawin natin ay itatouch lamang yan guys. Itatouch natin yan para gawin na premiere. So, nandito na tayo guys. So, kung nakikita nyo yan, thumbnail,
pwede tayo maglagay ng thumbnail dyan. So, maglalagay ako ng thumbnail. So, pipiliin ko yung thumbnail na ginawa ko. So, ayan guys. Ayan. So, ayun. Bell fruit mukbang. Okay. Ayun. Yun o. O yun. Pasok na ang ating thumbnail guys. So, ngayon, pupunta tayo ngayon dito sa pending. Naka-pending pa kasi yan kasi naka-private. So, gagawin nating premiere. So, touch natin yun. And, schedule. Okay, schedule. Ngayon, pipili tayo ngayon ng date at saka oras ng ating gustong premiere. Since nakapila ang aking premiere, so, ang gagawin ko dito ay ilalagay ko ng December 26. So, ayan guys. December 26. Then, sa oras naman ay 9:30 p.m. Ayan guys. Madali lang siya guys. Makikita mo naman siya dyan. And then, okay na. So, set natin ng premiere. Okay? I-set mo ng premiere. Then, done. And, save. Ayan guys. Save na. Magsisave na siya guys. Ayan, nag-save na siya. Nakita nyo siya, nag-save. Ngayon guys, pupunta tayo ngayon sa YouTube ulit para i-check kung okay na ang ginawa nating premiere. So, ayan guys. Okay na siya. Nakaset na siya sa premiere guys sa Chrome. And pabalik tayo sa ating YouTube. Okay, pupunta tayo sa YouTube ngayon para i-check kung okay na ba siya. Mamaya guys, ituturo ko yung tip ng mga baguhan na monetize. So, nandito na tayo sa ating YouTube. Punta tayo sa your channel. And, i-check na natin yung ating premiere na bell fruit. Ayun, no? Andun na siya, guys. Ayun, 11 days. O, diba? December 26, 9:30 p.m. So, maipapalabas yan sa December 26. So, ganun lang kasimple, guys. Sana may natutunan kayo. At sa mga baguhan pa lamang po na monetize, kung paano mag-add ng ads sa mga videos. Ayan po ang ituturo ko sa inyo sa oras na to din po. Ayan. Ayan nga guys, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng ads sa ating mga videos. So, ayan guys, diba na-upload na yung video? So, yung bell fruit pa rin tayo guys. Itatouch mo yung bell fruit, yung video na ginawang premiere. So, okay na siya. Itatouch mo yung video na yon para maglagay ng ads. So, select the dollar sign. Select natin ang dollar sign. Okay. Ayan, naka-dollar. Kailangan nating i-on yung ating dollar sign, guys. Ayan, para malagyan ng check ang mga box. Okay, kailangan mong i-check lahat yan. Ayan, check, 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 check. Ayun. And then, kailangan nating i-touch yung manage roll. Ayun, touch natin yan. So, ayan na. Andito na tayo. Mag-a-add na tayo. Ayan, kung nakikita nyo yan, yung gumagalaw na yan, yung stick na yan, yan ang i-adjust natin mamaya. So, maglalagay tayo ng add sa una. So, add break tayo. Add break, ayun, no? Pumasok ang ads. Okay, i-adjust natin yung stick dun sa time na nakikita natin na yan. So, add break ulit tayo. Okay, mag-add break ulit tayo. Ayun, may ads na naman guys. And then, lipat ulit dun sa pangatlo. Ayan, add break ulit tayo. Add break, ayun. Tapos, syempre,
Gagalaw ulit natin yan. Mag-add break ulit tayo. Ayan, touch natin ang add break. Paulit-ulit po yan guys. Hanggat may nakikita tayong pwedeng pagsingitan ng ads. Ayan. Ayan. So, add break ulit tayo guys. Add break. Unbreak my heart. Ayan, add break na naman dun sa dulo. Ayan, marami na siyang add guys. 2, 4, 6. Okay, 6 ang aking ads. Alright. And, siyempre, pag napunta na, ilagay natin yung continue. Yung continue. Ayun, tatouch natin ang continue. Then, save. Yun, no? Pasok sa banga. And then, okay na po yan kapag ka nag-stop na yung line na nakikita nyo dun sa taas. Yun. Ayan, babalik naman na tayo sa video ulit. Babalik tayo sa video para maglagay naman ng icon cards at saka end screen. Okay? Maglalagay tayo ng end screen at saka icon card. Ayan, pupunta ulit tayo dito sa aking video na bell fruit. Okay? Sa bell fruit pa rin tayo guys. Para isang video lang. 'Di ba? Ayan. So, ayan guys, pupunta tayo ulit sa ating video na bell fruit para maglagay ng end screen at saka icon card. So, nandito tayo sa icon cards. Okay? Ayan. Kung nakikita nyo yung black, yung bilog na dot doon sa baba ng aking video. Sobrang linaw naman ng mata ko. Ayan. Itatouch nyo lang yun para mag-adjust. Yun. Kita nyo yun? Tapos, maglalagay kayo ng video. Ayan. May video dyan. Ayun, no? May video. Tapos, mamimili kayo ng video na pwedeng ilagay doon sa icon card. So, ayun guys. Ayun. Tapos, kung gusto mo pa maglagay ng isa, itouch mo ulit yun para umatras siya. Ayan. Video ulit. Then, pili. Pili ng video. Yun. Yan. Yan. Nakapili na. Ayun, no? Tapos, syempre, pag okay na, save natin. Para maging okay. Ayan. Save na. Ayun, no? Back natin ulit. Tapos, maglalagay naman tayo ng end screen. Ayan. End screen, guys. Maglalagay tayo ng end screen kung paano. So, itouch natin ang end screen. Siyempre. Ayan. So, ayan, may pagpipilian ka dyan kung anong gusto mo. Kasi ako, yung dalawa, ang pinili ko. So, halimbawa, yung dalawa, ayun. I-adjust natin yan, guys. Na-adjust po yan. Yun. May pagpipilian ka dyan kung ano gusto mo, yung best for viewers or most recently na upload. Yun po. Yun yung pagpipilian. Meron po dyan. O kaya meron po dyan pagpipilian. Mababasa nyo naman po yan. So, ayan guys. Pag nakapili ka na po dyan, ay pwede mo na po siyang i-save. At yun na po. Okay na ang lahat. Ayan guys. Isi-save mo po yan. Pag okay na. Ayan guys. Okay na ang ating video. Ayan guys, kung naguluhan kayo sa aking tutorial, pero sana may natutunan kayo kahit papaano guys. Pasensya na kasi maliit talaga yung ating screen kasi cellphone po yung gamit natin. So, maraming salamat po ulit. Ayan, sana po nakatulong po ako sa inyo kahit papano sa mga baguhan po sa YouTube na monetize channel na po. Kahit po hindi kayo monetize ay pwede pa rin po kayo mag-premiere. Ayan, maraming salamat po and see you next time!